Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. As a seaman, marami akong nabebembang #Latina. Feel good morning po, Call and Tits, lalo na sa mga sabik makanood at makinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Achilles, 36 years old, isang seaman o seafarer. Halin ko sang Iloilo City. A shout out sa ako ng mga kasimanwada, mga utod na tunda. Pangarap ko po talagang makapamasyal ng ibang bansa ng libre. Kaya po ako nag-seaman. Ako lang din po nag-iisang seaman sa aming pamilya. Kaya nung ako po'y nakasampa sa barko, ay talagang sinulit ko po, Colantits. Lalo na kapag ang biyahe namin ay Southern America. Bawal yun eh! Mahilig po ako sa Latina Beauty. Sa Pinas, nakahanap din ako ng Latina Beauty, si Dara. Pero ka-situationship ko lang po siya. Ayoko munang magpatali. Ayoko muna ng commitment. At ayoko muna magseryoso. At alam naman niya yun. Nagtatrabaho si Dara bilang isang office staff. Pag nasa Pinas po ako, nakikita kami. Pero pag nasa barko ako, wala kaming pakialaman. Kaya habang nasa barko ay ini-enjoy ko lang ang pagiging binata, pagiging single. At sakto, nasa Colombia kami. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Dami talagang magaganda dito sa Colombia, may no? Ay, yung mga Miss Universe, Miss Colombia, ganyan. Ganda talaga. Oo naman. Ikaw pa ba? Huy, Kim, ano ginagawa mo dyan? Isputing na ako ng kusina yung ano natin, ang guganda oh, grabe, maluwag-luwag kaya yan. Hindi nga, di ba syempre? Excuse me, hola! Hola, Chihuahua, mabuhay, olay! Trixie! Hola! Trixie, eres guapo, eres guapo. Hola po!
Ano na ba? Hola, papacito! Hola, corazon! Hola, Pepito Manaloto! Bay, akala ko pa Latina to. Ba't alam niyo yung Pepito Manaloto? Hola, bebe! Eres guwapo. pa? Handsome daw tayo. Eres guapo, eres papito, eres Manaloto, eres Angelito, eres Miguelito, eres... Gracias. Gracias, gracias, papacito. Come. Here. Sit. Buenos días, mi amor. Sir, hola, chica Dora. Hola. Anindoro, Hola, ¿por qué estaciona el Artia. El Artia estaciona. Ano to sinasabi lang? Taga Manila yata na, bay? Hola, contigo, porque contigo yo escogí. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque papacito, Come. papacito. Uy, Kim! Ano nung ba't nilalapa mo na yung isa dyan? Empanada Ilocana. Eres guapa. Papacito. Diente. Sakit ng ulo ko. Ay, nako. Tulog pa rin yung iba. Ang ginagawa nila. Tawag si Dara? Hello? Hello. Achilles, sorry Nagpapahinga ka ba? Oo, di ba sinabi ko naman siya huwag mong tawagan pag hindi ako nagchat-chat? Sorry. Pag nagchat ako, saka ka tumawag. Hindi, emergency kasi. Busy ako sa barko eh. Grabe yung ginawa namin sa barko. Sorry, Achilles, pero emergency kasi at kailangan, Wala ikaw ka bang muna. ibang matawagang emergency dyan? Achilles, kailangan ikaw ang una makaalam bago yung mga tao dito sa Pilipinas. Sorry. Ano magagawa ko dyan sa emergency mo? Nasa barko ako. Dito kami Achilles, sa buntis Colombia. ako. Ano? Achilles, Paano nangyari? 3 buwan na yung tiyan ko. Di ba? Sorry, wala naman akong intention sira yung araw mo, pero gusto ko lang malaman mo na makabuo tayo ng pag-uwi mo dito. Sensya ka na. Teka. Hindi naman kita guguluhin, Achilles. Alam mo naman yung lagay ko eh. Alam ko yung lugar ko. Sigurado ka ba akin yan? Ha? Grabe ka naman sa akin. Hindi naman ako ganong klase ng babae, Achilles. Alam ko, hindi, wala akong lugar dyan sa buhay mo, pero ikaw yung ama nito. Wala naman akong ibang lalaki. Ay, Achilles, naguguluhan ako. Anong kailangan natin gawin? Anong kailangan mong gawin? Sorry. Pwede ba pag-usapan na lang natin pag uwi ko ng Pinas? Ha? Antayin Sinabi ko ko sa'yo, huwag mo akong bigyan ng problema pag nasa barko ako eh. Sorry, Achilles. Patawarin mo ako. Sorry, huwag ka magalit sana sa akin. Hindi ko kaya magalit ka sa akin kasi anak mo to. Sorry, Achilles. Sige na. Antayin ko Basta, na lang yung oo. chat mo. Mag-usap tayo pag uwi ko ng Pinas. Di ko alam kung magiging masaya ba ako, Kolantits, o kinakabahan ako eh. Pero nung pagka-uwi ko po ng Pilipinas,
Hindi ko po sinabi kay Dara. 2 weeks lang ako dyan. Sumampa ulit ako sa barko para makaiwas ako sa kanya. Naguguluhan din po ako eh. Alam ko namang matinong babae si Dara. Ako yung hindi. Pero takot pa ako sa responsibilidad. Hindi pa po ako handa ko lantits. Hanggang sa nanganak na po siya, pinapadala niya ako ng picture ng bata. Hindi ko po inopen. Pero hindi ko naman po siya in-unfriend, kaya dumaan sa feed ko sa Facebook ang picture ng bata. Kamukhang kamukha ko po. Nung una ko ito makita, parang tuwang-tuwa po ako. At excited na akong makabalik ng Pinas. Oo nga, par. Manang-mana siya yung bata. Pero kamukhang kamukha, Kim, no? Oo, grabe yung ilong, oh. Ano? Ang amoy kumukha mo talaga. Grabe yung ilong. Magbigay naman kayo ng hangin. Laki ng butas. Bata yan! Huwag mo ganyan, Kim. Kayo talaga. Palibasa wala kayong mga... Sinasabi ko lang kay Wala na kayong mga Achilles. asawa eh. Sinasabi ko lang, pero... Ang ganda ng baby girl namin, no? Ang ganda kamukha Kamukha ko ba talaga? Ang malas ng bata. Kim, last ka na lang, Kim, ha? Mahulog ako sa taal talaga nito. Nasa Brazil na tayo, eh. Wala bang taal dito? Pero, masaya ako na hindi pala ako maog. Yes! Wala. Ay, Di ba nung una parang ayaw mo yung sa bata? oo nga. Parang ayaw mo niyan, Liz. Parang- Ba't ngayon, Liz? Okay ka na, Liz? Oo nga. Ano, Liz? Achilles! Alam nga, anak ng pulis. Kim, kanina kapag oh, ayan na! Ha? Hindi, totoo. Paano nangyari? Iba yung pakiramdam ko eh. O, diba? Pag nakita ko yung bata sa picture, oh. Nagsisi ka ba na parang dininay mo yan? Oo eh. Oo, Parang- alam mo, bumawi ka sa anak mo. Alam mo, yan ay regalo ng Diyos. Hoy, Kim, ikaw ba yan? Bigla ka nagbago. Oy, ganito lang ako pero nagjo-Diyos na nagjo-Diyos. Naniniwala naman ako sa Diyos. Grabe kayo. Pero ano, kapatid, ito, minsan nyo lang to marinig sa akin, pero iba kapag iba ang curse o sumpa kapag dininay nyo yung anak nyo. Anak nyo yan eh. Oo nga eh, no? Paano gagawin? Dagdagan mo para maraming blessing lalo. Ay, hindi pa muna ngayon. Pero, Kailangan ko munang puntahan. anong plano mo? Sige nga. Hindi, pagka uwi ko ng Pinas, kikitain ko yung mag-ina ko. Pero di ko pa alam anong plano ko eh, para sa amin ni Dana. Pero sa bata, sure na ako. Susuportahan ko syempre. Yan ang maganda, bay. Bong, Achilles, taas mo yung kilikili mo. Taas mo, dali. Oh, Ito, bakit? temperature. Ayun. Nilalagnat ka ba, Liz? Parang iba eh, nagbago ka na eh. Kaya nga eh. Uy, baka premonition yun eh. Yan yung mga pag-alimbawa, bigla ka namatay. Ala, ang bait niya, kaya pala ang bait niya, kaya pala ang saya niya. Les, happy kami para sa'yo. Salamat. Ayusin mo salamat, na yan Papa. ah. Hindi ka namang Ay. bababae. Ay, sino ako? Hindi ako po. yung kapitan Ay, ng barko. sir, yes, sir! Kapitan ako, hindi ako sarinto. Ginawa mo ko sarinto. Eh, boss ka namin eh, sir, yes, Ay. sir. Yes, Kap. Magtrabaho naman kayo. Puro kayo dito, Puro Di ba kayo break chismis. time? Ano ba chismis? Ano litis? Di, nakabuntis po yan sa Achilles. Kamukhang kamukha niya yung anak niya. Patingin. Boss na mo, oh. Ay, oo nga. Ay, magnininong ako dyan, ha? Ninong ako dyan. Boss, Pag ikasal kayo ng nanay niyan, kung ayaw mo na ng nanay niyan, akin na. Hoy, Kap, hindi, kasi sayang eh. Kawawa naman. kaya nga. Kapitan ng barko, ba't ka nagkikipag-chismisan dito? Bumalik ka doon sa Manibela! Sorry.
Ginawa mo ako driver! Kapitan ako eh! Pa! Bumalik ka doon! Salamat excited na akong umuwi. Ng Pilipinas. Ganda naman ng baby natin. Ganda, no? Anong manas. Tamo, kamukha mo. Parang nga kayong pinagbiyak na ano eh. Oo nga eh. Salamat pala. Kamusta ka naman sa barko? Eto, tatrabaho. Ayan na, hindi kita masyadong iniistorbo kasi baka makulitan ka sa akin. Ang mahalaga, salamat sinusuportahan mo kami ng bata. Oo naman. Siya nga pala, nagpagawa ako ng boarding house, di ba? Malapit yung school dyan. Ano ngayon? Kanino ba yung sari-sari store katabi ng boarding house? Yun din yun? Bali yung mga pinadala mo, nakapag-ipon ako pampuhunan, napalago ko. Tsaka yung boarding house, ayan, pinadeliver ko na yung mga hollow block, tsaka mga bakal. Ang mahal pala ng bakal, kaya nag-order na ako advance. Kasi yung tapat to ng school, di ba? Mabenta dito yung mga bed space. Galing mo ha? Hindi naman. Kasi syempre, parang single mom ako, kaya kailangan kong magsikap. Anong single mom? Wala akong asawa. Anak lang meron ako. Paano ka maging single mom kung andito naman ako? Di ba? Ano sinasabi mo dyan? Dara. Tawarin mo ako ha kung naging duwag ako nung una. Pero na-realize ko na kailangan ko na pala talagang magseryoso sa buhay, lalo na may anak na ako. At may anak na tayo. At ayoko naman na hindi lang yung dahilan dahil sa bata ha, pero nagdesisyon na ako na, ma'am, ikaw na. Ikaw na yung mamahalin ko, ikaw yung pakakasalan ko. Ano ba yun? Kaya ko naman sinasabi mo. Nagjo-joke ka ba? Kasi naiiyak na ako, huwag mong bawiin. Hindi ako nagjo-joke. Kasi alam ko naman dami kong pagkukulang sa'yo. Uuwi lang ako dito. Parang wala. Aalis. Pero tinanggap mo lahat yun. Pero kita ko, ang galing mo. Wala naman yun sa akin kasi gusto ko maging mabuting nanay sa anak natin. Pakakasalan mo ba ako? Pakakasalan ba yung tulad ko? Papakasal? Niyayaya mo ba ako? Oo. Teka lang, hindi ako makapanood. Niyayaya mo papakasal. Gusto mo ako maging asawa? Gusto. Ang gusto mo. Oo naman. Ha? Oo naman. Oo naman. Ang hilis. Tara. Ang hilis. Mahal na mahal kita. Mahal ko kayo ni baby. Don't wanna call